Sagudahin nga rin ti surat. Di pagkasalitaan ni pagayam tayo nga andi nga napolowan. Under kano. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas taunay tiragsak ko. Idi akloninen ni Vilma manong nemi. Tinabayag kun nga idigdi ka ken kuha na panagaya. Ang gagasam manong nemi at dakang palang hindi third year college, fourth year college, agang nga naggraduar kami nagpadpada, kaya nagpadpada pa yun nga dan pagtrabahuan. Almost more than 3 years nga inarim ko ni Vilma manong. Na ano sakit dia? Kung nada kanya kini manong nemi nga agaram ako nito sa Bali. Tabakan no saan nakakayat ni Vilma. Kaputa nasurukin nga talong atawan. Imagine that kabayag na nga panagaram ko mano. Kaya gapot ipatpatig ko unay ni Vilma. Jack pulos inaramid ti nangaram iti sa Bali nga babae. Jack pulos intimalyaw. Kaya't kung ipaniknik kang kuha na nga talaga nga isisunulaing. So ako na kanya, andi napaniknik akon nga talagang siyak tilap mo. Ti amom saan ka nga sisiimen, ti amom saan ka nga pasipsiputan. Awang pulos ti inaran mo nga sa Bali, di ba? Gabuta siksika lang ti patpatig ko, Vilma. Isungod ko na, mamati akang ka. Pasensya ka na, nabayag ka nga sinubok. Okay lang. Ure man ko mapayatawan. Gusto nga data na surok nga talong atawan. Iso nga, yes, I love you too. Manipod mo't idin, tagnobya kami, manonemi, kang kanayon ko nga wawisen, it's a dinner date. Kit umanukot mo't man. Ngayon saan naakayat, iti gagangay lahay nga restaurant. Iti kayat na, first class. Baka marigatan na basit lang ti sweldo. I-date na nga sa first class. Anat panguro ko dam kanya. Your class, very class. O sige, di nun siya kat very class. Masapol nga iti super, uno class, nga restaurant, iti pang-date am kanya. Inananusa ko naman nung, ore nang ina. Di makadakas manong name, ag-take out pa Uy, ang gusto nang ina lang nga doon, take out ka pa reklamo ka. Reklamo nga doon. Okay lang. Siyempre, kahit kung maramanan na damama kini papa. Tapos na may baga kadakwaya, papa, mama, di boyfriend ko kita, i-date na kadagiti class ng restaurant, mangyawid akpay, maramanan nyo. Di okay? Di okay. Awang problema kada papakin ni mama. Ano, ibagam to nga, mga asawa, umay ka mga asawa, kat mapanik na kandan nga talaga nga, you care for me, you love me so much. Ano na gigon daw ay manunemi nga rako pagisunan o da tiyempo mi. Heps? Kayat. Apa Agan ayat na. Kahit ka pa kami situin. Kahit kumaramanan na lips mo. Ping-ping latan. Ping-ping. Lips pa ya. Head? No lips? Kahit na mo ang bisito na ti lips? Unang dapat lang. May sa kondisyon. Ano yung kondisyon mo? Na kusunatak nga bahag. Kaya kaawang kumit kami igatan ko Kaya nagsusuldo kami. At tultulungak. Kaanak ka. Ano nga kahit mo ita? Kahit ko agatangin, may regalong kanya. Tap na lang makis mo ti lips ko. Sige. Inahan, ato kwarta ng Dan, nagatanganin. Kahit ko lang makis to lips mo. Manong, nangina, branded. Mangala ka lang sa Bali, mangpili ka. Ito napimpintas na ito. Ano nga napimpintas? Dito kahit ko kabata branded. Para kanya, di ba?
Klasak, napintasak, special act. No masapol, no special act, masapol ng special mat, hindi may regalo kanya. Ngayon, hindi mo kaya, koy, ang kapilitan. Ngayon ka sa nungat nga makis ko di kitilips mo. Hindi ka tangin. Sige, kisay mo latan. Ora di mo katangin. Madiang, mapilpilit ka mo. Di katangin nga rin din. Sige. Agweso. Hindi may gananan maron name iti bahangga. Po isus na ison tinangarakop kanya. Ison tinangamal ka. Dagi tilips kumaro. Oh. Amin sa mampay. Yan na. Ikit may sapagaw nga baga. Sige. Sikamat at mga mal kanya. Manong name tunggal at kayat ko at aklat na kondisyon na. Kat ikar-karigatak ba't nga ramidan manong? Hoen. Naging kang iti may isang aldaw anong name iti pisina. Nadlaw anong name. Ito yung office mate ko. Dat sakit problema. Hoy, Andy. Ada problema? Kuha, Greg. Ni ka di pa lang, Vilma? Nakapinak doon? Inaklon na kon. Kati, pa nangarot problema. Naramanak pa yan ni Kitilips na eh. Ni mamom, marigata nagsika. Papay, no i-date ko. Ayan, di kiti nangingi na nga. Makan, sa pala ag-take out. No? So, inggatangak iti branded nga bag nga nagninakabit kahit ko lang nga mabisito na kiti lips na. Bastaan nga man nakayat na. Arami naman. Kana nga ron. Uri sa mga kaya. Kaya ka. Awa marunong ko na eh. Kwarta na kan sama ta girlfriend mo. No kung makwarta akit dawatin na akwarta. Ura man pisa nga kwarta ang siyempre agkolekta ka dagat ay nangingina. Saan to isalda o no ilako. Alahas nga eh. Di siya pengarot alahas eh. Nagproblema ka kayong kuha na. Problema. Kanang problema kayong kuha na. Di sinam. No. Saan ko sina? Ba't patig ko unay? Ba't patig ko unay ni Vilma? Saan ko sina? Kinusaan mo nga sina, di aganos ka. Mga no daw, kidaw tong itad na takukuha na, ti amin na, baka kutse, ti kidaw na kag kutse? Diyak pa baka kutse, kakidot kutse. Baka motor. Amo nagmotoren. Kahit na nga pasursuro ang motor. Di ba ilob-lubong ko? Kahit ko ba ta sursuruan ko na. Mo ko. Sigurado, pag pinustahan ta. Inton masursuro mon, kahit adan lisensya na, sigurado, agpagatang to kayong kati motor. Mabalimot installment. Mabalimot installment. Baka ito yung tungatan di pa nang ibagana. Kahit mo ka di nga saan lang ang lips, di maramanam. Kahit mo ka di nga itid ko kayong kandi amin ko. Kunam tunga kito. Kita mo na. Sige. Ikatahanak di motor. Kadagpay sumanong name itimbagan ni Craig. Tayo di in remedyo manong name nga nalpasin para akala na tilisensya na. Kapag dapat kagayim ko manong name dito LTO na i-remedyo o rin nagpasuksok ako na okay lang. Ideawat ko keng kuha ng lisensya na. Yes, I love you, sweetheart. Ano kahit mo regalo? Regalong kanyak? O itatad na lisensya ko. Kahit ko ang check-in na. Check-in na?
Pero gaya, anong serbi nga ti lisensya, kita umot motor ko. Motor lang ha. Ngunit kahit mo sawin, ikanak, iregalawak di motor. Numarigalwanak di motor, takid kitawan, ted ko kenga. Ited ko kenga tikin na virgin ko. Ingit siya sino ko matisang nga makayat, manong ited na gaya man. Di ba? Hindi pa na ko na nagkambasin. Nagkatut ka lang ang installment. Installment na kaya mo, okay lang. Po na. Hindi na tawaga giso na katumikan. May kanta pa, agjoray ta. Ba, usaramon, patasan mo dati motor mo. Poy, may. Sto, ulit tiragragsak na nga nagsaka. Yes! Yes, sweetheart, thank you, thank you. Kamatan na, kamatan na. Ay, hindi mo na, kamatan na. Nag-break-in kami anong name pinag-break-in na. Nakadandanon kami dito amyanan manong name nag-break-in dito may isang beach resort dito tangang dinner. And that let us celebrate. Sweetheart? Sige. Dito ikon ngited keng kati amin ko. Peso. Una tatinong palnak. Ditong palagpat. Tikarikin ka. Gabot ang mamati hak, Andi. Nga amin na bagayatak kit ited mo. Kabaylam lakid di ikarigatang mga kabaylan. Di ba? Gabot ipat-patig ka unay-unay. Yes. Let's go. Iminum ka mga duwa manong name. Tapno anta ka nutured na. Nagnervyos nga rin, taipain nanti amin-amin na kanya. Kasta nga rin, tinabasamak, manong name ka na iti nga rapi, inregalwak isunatid motorsiklo. Kat dayjay, inregalo namat kanyak, manong name iti kinabirhen na. Napintas, ni Vilma manong name nagkinis stainless. Wen, nakabangbang no, awan ti makita kabiglat. O rin masitla ko mapiglat. Kada giti legs na, well, talaga, nagmayat, di pamakina. Pinaminadok ah. Titihon nagtitalo nga oras man. Jakit abrotan yan. Masansan meten manon nemi nga aramidan mi. Ulitin ta ready? Tadi ka ka di mahilim? Siyempre mahiliwag. Ngam ti pampanutek. Ano man yung tikayat mong iragalo keng ka? Baka saan ko na kaya? Baka ibagamon kutsi? Awan. Awan tikid daw keng ka. Basta intag dinner, kalpasan na. Intag short time. Gabata ka iliw ka. Basta ibaga basta ramidam di bagak no kanem ko nak kanem. Gawin na. Oras ang kubugbuguhan. Ala, basta. Ngunit kaya't ko mo rin tsak bugbuguhan kanem. Loko ka. Gusto ng bugwam Naging ka nagsikog manunimik at siyempre nagtungpalan na sikog kasal. Di makadakis manunimi saan ba tasinsin ang nakasar ti kayat na. Kayat di ginaganak yung kuha na kastamit ti kayat na. Nagproblema. Siyempre nagpatulong ka kada papagay mo kinuinot kaya dagan sa tumbalan. Yung papa, awan urnong ko Basit urnong ko. Basit urnong mo at amin mat nga ibagada dyan ka babae itid mo. Ay, pangagungot kayo? Asa nga dyan kagungot? Bolos nga di ka mat makapagkadkad. Kwentahan, nagitindad mo kayong kuha na manug kumaneta. Pero bang nakandingarot ba? Kamti, motorsiklo, kasi tintin na ka, maksayan, petaswaldom. Pa, iba't patig ko na yung unay. Iba't patig mo na yung unay. Ngam amin nga glabas, dakas, kahit yung sawan, nalabas ti pa na kahit kuking kuha na.
Panunutan. Nag-date kayo. Puro nangingina. Agyawid pa eh. Di kahit nasawan, talagang inaranta na. Amon, ti may sa kamabae, naranta na at makiasawa ka nga. Ti una panunutan na kit panagin inot. No kabailan na lakit timangan kumain ta karindari, why not? Wala yung matahang karindari, basta, kita gagangay lang. Mapamit ka na kita restaurant na kita babak lang. Sapay lamang yawid. Kaya na dumapay. Awan ti, no arwaten. Puro nangingina, branded. Napiya kumamat ang milyonaryo ka. Napiya kumamat ano kontraktor ka. Napiya kumamat ano politiko ka nga ato na kita mapuro-porsyento nga project. Milyon kumawon, bilyon ti igamang hamad, gagangin ka lang empleyado. Magpapa. Tulungan ta ko na. Managgunag andi, agbabawi kanto. Nuday dyan nga babae, iti asaway. Pa, talaga nga asaway dapat abuntis si Sunan. So nga rod, nga di mo pinanunot, di mo inyuman ka na kami no kanyak, no rumbeg ng isut at baling nga asawa mo saan. Nalada ka di pa ng iyuman mo? Ibagamon, nasikugamon. Kaya yung asawan, para kumakata kayo, papang, saan nga ni Vilma ti rumbeg? Kasi di langin ti klase na, ti lifestyle na. Ulitek, napiya ko man milyonaryo ka. Ngayon saan ka man na milyonaryo? Handi. Nag-asawa kayo, kahit sa mundo mo pagbalbaliw ti asawam? Panagkunat. Mapasamak to ti panagsinay. Mabalin ka tan anak yo. Masiko ka ni Sunan. Kaya't mo ka di, tagbalin nga under di saya. Kasanok mo tagbalin ko under di saya, papa. Anyaman nga kayat na tungpalem. Urisang mo kumakabaylan, wano saan mo kumakakayat. Han? Kaya dito nag-asawa kayo, lalon. Nga arami din ng ti amin. Baka si kanto paglabain na. Si kanto ti agtaghibi. Si kanto ti agluto. Si kanto ti agdalos. Si kanto amin. Nga tamat, papa. Nadamag mo ka din. Ije balayda. No, amuna tagdalos. Amuna tagluto. Makidam. Napag nga ka din ije balayda. Sampay. Na among ka din, di kiti parents na. Sigurado, pacheck nga anda katulong da. Baka adan tumat katulong yo. Aksapol kayo katulong. Gapot na di mat narnaruam na yung babae ti trabaho tinong ti balay. Katulong. Gapot na manigatang ito, ada pa soldo nyo nga katulong. Sikan doon tagbaling nga katulong. Sakbay nga mapanggat to mga agupusina, sa pam to tagriing, labam to iti aglabaka, agluto ka, agdalus ka. Baka kabayatan nga agupubra ka kita, at damasapol na, ande, ayok na tayo, ande, utiman, ande, dalag, ande, dalag. Baka di na payam mo ng ayuwanan ti anak na. Si kanto pala tagtagiwi, si kanto pala templa ti gatas. Nakaro kayo mat, papa? Ano nga nakaro? Puputom ti sa ringudan nakton. No saan nga pudno ti kunak? Kastanto tagbalin kakasasaad mo. Iti sidong da nga babae. No talaga nga matuloy nga kasawa kayo. Awan nga ron tinaramidan, dapapakin ni mama, no dinang tulong kaniya, hindi magastos, nga noan niya man ti kahit nga ideman manong nemi, di kiti naganak kang kuwan. Di ba pang mga asawa manong nemi, talaga madlaw ko. Senyorita manong nemi, ni Vilma. Ada katulong da. Sosyal.
Dagiti naganak ken kaapsat na. Nangatot purwada, nangatot timid da. Ano't madlaw mo dito ay? Pa? Babali mo pala nagbabawi. Pa, api ko magbabawi. Masikog niya. Vilma. Di mo kayo nagbabawi. Mabali mo mat ng ibabawi. Pahaan, tsakayat. Sige. Sa langam do babalawan, no umay kantuman ka na kami kit agpo-problema ka. Nagkalaysa ka mga road manong nemi kat siyempre kayat na payang honeymoon kami sa Tagaytay. Dila ta bagyon, sweetheart. Bagyo makauma. Kayat mo, di Boracay. Pangasim ka di agad kakaasi ak tigastos. Mokla ko ma. Ganti nak may honeymoon sa Boracay, bunong Tagaytay. Mapay nga mabalingkot ta. Masikugak. Nalpasan ti kasal. Okay. Di bagyo lat. Babangkam di bagyo. Aglugan ng di kotse. Di kita gamit ha. Ang gamit. Ni-ready mo? Abisat mo i-ready. Sige. Siya karti mga ready. Hala. Siya kami naman ta talaga. Siya pa'y tag-drive, Diyos ko. Kapag sakbay nagkasawa kami manon name, nangala ako di second hand nga kotse, slightly used. Hindi ka dami ti hotel manon name, agpaiso nga agpapas kami at itad na nga ron nga, permi nga lumaban. Ewan. Tunokon na I'm tired, sweetheart. Tablanak man di gatas. Anak? Gatas de plana. Kat masamang ko matigatas. Saan ka nga ti babae tagtempla? Ana? Sika ko magkatagserbi kanyak tasak ti lalaki. Kung nakamalano, nadungo ka. Dati-dati, di ba? Amin nga iba ka, itad mo? O ada kondisyon na? Itad agasamatan. Lalo nakadungdungan, na. Templaan ako na. Sige, templaan ka na, Arden. Manong Nemi, husto. Amin na kayat na. Nolabsak tag sa o Manong Nemi. Kas na laibaga. Numapaniti CR ka nagpaksay. Andi, umay nakman iluwan. Kurang na laing nga ramidan ti kasta. Andi, nalipatak. Dad mo man. Ay, at nalipatak. Dad mo man. Yan. Umain. Nabayagan. Diyan mo nakita sigod. May bayak ka. Hindi ba nag-honeymoon mo yung manong name ka, nagpaspasyar kami? Siyak ti parabit-bit. Siyak ti paspasurot. Ay gasak ba yung manong name, nalpas ti honeymoon mi. Nagsarita kami. Andy, ano plano mo? Siyempre, yawit ka di balay. Manual daw. Kayat. Teka balay. Abi hindi mo kayat di balay. Lalaki, yawid ka. Kayat, di balay, tipagyananta. Tapno na yan. Tapno kaya ito di balay. Ano, di balay yun ta, makangagag to ti paspasagid ti ina mo ti amam. Ang natamit na si Adda. Basta di balay. Ket kumita ka nga dagos ti pagkasaraan tak. Sige. Kaya nagurnom ka, mangiremedyo ka, house adlat, masapul nga, madaan ta asigod. Api kas ka rin panagsasaom. Kas lang taruturay ka siya ka. Ana? Api kas nga rin panagsasaom kunak. Kas lang taruturay ka siya. Anak, di badla mo.
Di ba? Ibagbagak amin na kayat ko, kat masapul nga agtungpal ka. Di siya tidarturturagam siya ka. Agyan ta balay ko nak. Hanang mahamo mati papilit. Ha, di balay ti kayat ko. Di balay mi ha, siya tinalaki ko lang. Ba? Um, rumbing amin akasta. Ah, di kayat. Di balay mi. Jeta. Ken masapul nga, kumita ka sigod ti pagkasaraan. Nakawag? Abi ngamin ka sa panagsaom. Kasano ko mga sweetheart, kahit mo, di balit pagyanan to, di balay mi. Ken magkita ka siguro iti pagkasaraan ta, ha? Ken mabalin, adagos in house and lot ta, ha? Kasi ket istas do mat style ko. Iba pilit mo nga rod, kayat mo, ininto kastot style ko. Vilma, intelihente ta kagpadpada, edukado. Kaya mo deta, masapul nga ti lalaki ti mapaturay. Saan na siya? Pues, agsinatan. Ha? No si ka ti mapaturay nga kayat mo, nga saan nga siya? Agawid tan. Tagawid at di balay mi, agawid ka man di balayo. Kasano mo anak tan? Di pa sa kondo. Ito may pasangay ko, ibatek kini mama. Isot mga iwan, agtrabaho ak. Oh. Masapul nga datamod lang timang tagibi. Kit masapul nga nga amin na pagayatak, kit nagtumpal ka. Saan nga siya tumatungpal? Siya tumatungpal. Pilma, naskan ka di nga anderan na. Ander? Anderan ka? Kit naturaramidam kanya kit ander. An anderan na. Nga siya kuman mamaturay ng apay nga sika. Apay nga sika. Kit siya, apay nga. Diyak makapagked-ked. Di ka makapagked-ked. Gaputa, di mo kayat nga mapukaw anak, di ba? Gaputa patpatag ng unay-unay. No awan akon, awan serbin ti biyag mo. Isungag tungpal ka. Tapno sa anak ka mapukaw. Noan yan ti pagkayatan na isot na surot manong makalawas kami di balayda. Ket talagawan ti makitak nga muna nga trabahoen. Saak nakakita ti apartment. Ket iti apartment manong nemi siyak amin. Sa pelo no adda, masapul na, paiyawat na, sa no mabayagak, makangegak iti. Mabaling ka di kang pinpindasan, matibag sarita kanya. Agbaon ka. Siya pa amin di mga ramid. O napintas. Sweetheart, please, kunan mo ta. Abi, isuro na. Ito yung style ko. Di ka mang isuro. Hanggang kanos? Di ka makaano sen? Hindi ka makaano sen na katagawin akong sa dibalay. Yan nga, aglibak mo ten. Maternity leave. Dito'y ka. Dito'y kayo kini baby. Agtumpal ka nga amin ang pagkita. Sige, hanggang nagreklamo. Ora anyat style ko ang mapanangibaon kay nalawag. Nalawag! Oo, nalawag. Ito opisina maronemi ni Greg. Madlaw na. Pare, kumusta? Kabulanan ni misis ko? Umras ka. Abay, ganit ta, talagang manson nyo pa lang. Abay, pinaramanam ni misis mo, talagang supit ibang kulding-kulding ka. Nabayag-bayag din siya. 7 months, sikog na hindi. 2 bulan na. Ano nga, mas masama ka. Ubrak amin. Kunak to pa agad.
Naopya ko mamad no nasiyat pa nakisarita na kanya. Binubukaw. Amam, sala na siya at di ba nakisarita sa unan kanyak no. Matungpal ko no, at dadatik kayat na. Hindi pa lahing anding nga pagbagakin ka. Narigat kasta nga karelasyon. Awan mo no, Brian? Damit ka diya. Anay, Jay? Jay, mangdalos di kwarto mi. Ngam di salasen. Di kusina. Awanin siya ako. Baga, amo na pa yung dalasod di siludyo. Una, dadya lang. Aglaba nga, siyak. Ore, adda isuna. Tsak tula mo yung nagsubling ng opisina. Kapilitan na mga lakam di yaya. Yaya lang. Baka yaya, so pa tagtrabaho akit nangina. Problema ka talaga, sige. Ano sa nga? Gusto kinahiyat mo. Tinawagan nak ni Papa manong name. Andi, pa, di ka bala tumawag. Namnamin sabihin lang nga nakita. Jay, anak yo, titilayang nabit pa yung naipas nga eh. Kadi ba nagsubli di asawa iti opisina? After 3 months siguro. Papa, kit kumusta nga eh? Ringudan na kon. Anong ringudan? Nakamadlaan anderan? Gusto at. No sana kung gusto talaga, kwada ito ka, ringudan na. Gusto kayo, Papa. Marigatan ako, Papa. Oo, ba't tinasya at panakisalita na kanyak? Pa, anya taraminig. Kahit mo ka di, nga aramiden, ti bagak, no ibagak nga aramidem. Di ka maawatan, Papa. At ibagak nga aramidem, kid daw maya, di ba? Anya taramidak kunam. Ngam kahit mo ka di nga aramiden, no ibagak kang kano anya taramidem? Depende Depende. Ala, Jack Panlord, ibagbaka. Depende mo ito ako na. Agan-anos ka, nangaron. Anos. Agan-anos ka. Kaya no duma, no, makita mo nga napintas ti mood ti asawa. At damat di gidigundawin nga napintas ti mood na, di ba? Uwan pa. Di damat na nagudawayam ka, sarita ito siya. Dati napintas ti ba ng idarat mo? Tila mamalin, nagtinulong ta. Na yun naman labasit na ta ubram. Ano't ubra na kali? Hindi lang kwartumit ang muna nga dulusan. Ayun na. Ano nga ito no padasa mo tagluto? Diyak pinaramanan ti luto. Please, sweetheart. Kaya manugot, di na siyat. Yung kasanungar no sang manugot. No sang manugot? Tungpae mo. Papa? Imit Papa? Imbaga akong deramidem. Kasaritam itinasyaat. Mabaling ka ding agsarita at itinasyaat. Diyak kayat ti kastimos po sama. Di kayat kukit kastoy. Ngimno, diyak kayat to umingar. Diyak kayat do na sa umingar. Parik na. Diyak kayat. Di mo kayat pariknaan ti asawam. Mabali na nga tungpahan nga ti asawam it. Amangmet no. Di mo arami dun di bagat. Ano sam nga rot panagbalim mo akasta. Manong nemi amiri sagmat. Ni Greg, manong nemi na ibagak kang kuana. Rumang ka din, Jay? Pare?
Di nga, insing-hasing ni papakanyak. Kasarita ka na siya at kitnusang nagtungpal kit tumangsit, tungpaik ka no? Pariknaam. Among padre, agpaisuna ko na da, kasla ko mga anak, saan nga na siya at no, bautem, di anak, siyempre masaktan. Ngem, adangem na. No, isot pa ka isuruan na. Apay kiti nga di mo ramidan. Adda dahi tayo iti Biblia. At pa'y linteg kat. Adilinteg nga violence against women and children. Ngem, adangem na. No, isot pa ka isuruan na. Apay kiti nga di mo ramidan. Ado agpaiso dagiti linteg may party kastoy. Ngem gaputa isula ang ti ammong mga pamuspusan uray kumanasuan nga numbeg no isut pa kay suruan na. Abi di mo rami na. Ikasan no nagsina kami. Di wow. Apay wow. Dahil apay ti may isa mistake mo, bintot mo, andi, nalabas launa iti panagayat mo iti asawam. Amin na kayat na ore saan nga rumbeng, saan nga kayat panunot mo, aramidem. Datat mo ko na nga nalabas, datat mo ko na sobra. Diba? Kino panawak laing nga saan ko atong tungpain, nga saan nga dahi tatrasun tapnok sina kami. Ngayon kabay lang mga panawan. Saan? Saan mo ilagay? No saan kang tumbal kada kami kinipapang mo, kapag pagpada kami ti advice, aganos ka nga ron. Naghanusak manong. Anusak. Awan ti dakas na no anusak. Oray na ni bagadang anderak. Sige. Dapat ikot daw manong naming ayawanak ti anak ko. Anak mi. Kabayatan ngaglututo ay ayawanak ti anak ko. Kabayatan ngaglablabaan. Imbaga awan makakita kanyak. Tadakam nga ro iti apartment. Nangato ti alan. Sakto pa paano mga bilbilag kasi ngem nakadakdakil nga ngem manon nimi hindi tatimay sang aldaw manon nimi ada umay saludsud no ada bakante nga door kana ti apartment nga yami siya tinagsaludsudan na manong sige, manong ka kadi? Siguro. Andi ko naman latang kanyak. Andi. Awali nagsalutsud? Kinagsalutsud ka. Among tinagang ko, chika, di mo pa yung baga tinagan mo. Siyak ni Shirley. Hello, Shirley. Nag-alamano kami. Gagangin na naman. Kagangin na dyan, diba? Kagangin na dyan. Ada ka man, kahit kung ako sa lutsudan, no? Ada ba kan dito nga door? Ay, dyan ka ba na? Dyan. Isot ayon mat, iti aking kukwa. Hindi tagkapag sa lutsudan na, salita kayo dun, no? Mano, presyo, dyan. Sige ha. Thank you, Andy. Nga, Jack, amo, manong name nga maimat-matangan na kami ni Vilma. Manong, kasta uno iti kiktot ko iti sumbre kag iti unang. Arig na jakpay. Jakpay na irikat tiri daw iti tamanaplaak tirupak di pa ng tungpa na kanya. Uy! Ayaw! Ay! Ayop ka! Daglasin niyo sila di ka babae! Ay! Ginamatak ti doon ngayon na. Tala ka! Paunain,
Imbes ko mga sikti mang tumpakan ka, kasbilin na sikat mang tumpakan yung batanak, manglilipod ka. Ay, ay ko na po. Ang gabuta sa angagtal na manong tinumpak ko ng pak! Gabuta sa ano pa na po. Siguro ito di bang tumpakan ka? Tinumpak ka man! Lablabas ka! Nagsarita ka lang ka rin nga babae. Nagsaludsod lang. Ibagamatin nga kamalalak. Magkisarita lang di babae kanya. Siga pa di magtabukan niya karikan. Pungtot ko manong bagbag kalagpayan. Nangig ko ti ibit manong name ti anak ko. Hinibat ako. Nabang ko inom pa manong name ti anak mi. Anak. Gustunan, baby. Gustunan. Itinagtalnan manong name ti anak ko. Hindi so. Inasidgak ti asawa. Nga mabutbuting palagan niya. No. Ikatay mo tayo niya man na panagbuting mo kanya. I am sorry. Nung aramid ko man na jay. Siguro na sa anak ng tinumpa. Diyak kumamit may ito red timang tungpakan ka. Timang bagkal ka. Nakadeldelakado ka nga babae. Adala, kinasaritak. Adala, nagkasarita kanyak ng babae. Ganda mo ka makita. Iba kamitin nga relasyon mi. Saan no? At ang tumanan sa baling ang babae kakasalita. Tumpahin na tumanan. Panagkunak, Wilma. Saan na sikati para kanya? Iso tayo tatanan sa papay. May sa pelang tarakta. Makamukan iti ubing. Gabatasang ko mabaling alahin, gabatasang siyakti na. Amok nga ti korte, ibaga nga rumbek. Nga si kang iin na ti pagbinan ti alakta. Husto da. Ina ko ni Robat di kita rawatek. Tagawid akon sa Jabalay. Kinunak manong name kit imuli ak iti second floor. Pero Robat kun di kita rawatek man. Arubos di kiti luwag. Nalabas ti panagayat ko kinkwana. Isulaing tinayat ko. Nga almost pa nasurok nga talo nga tawen nga inarim ko nga jak pulos intal talyaw ti sampaling at titirik na. Siguro kapag kas diya kapaot ko nangarap kang kuha nga jak pulos imbawing ti sampaling nga babae. Dahil amatan tinambaran na. Nga nakakulod ka niya kat kuna na siguro. Ma-under ko da ito. Gusto da. Nagpamaliya. So nga. Tumakdera kirin manong nemi. Itibig lang nga simbre. Sana inarako. Auntie. No. Sana kami nga panawan iti anak. Ibatanak kawan ti makay gawin kanyak. No.
Abay, ngay gawid na. Kabutawan ton, ti anterem nga lalaki. Awan ton ti mangilaba, pati tapantim. Awan ton ti bilinem, bonen. E payawat ka sa pulam. Nagbalbaliw ako nandi. Nagbalbaliw ako. Ano nga kontusto pag nabagakas may sa nga ina, yan asawang babae. Ay magpaway ako. Basta saan lang ang panawan. Madlag sa bali nga lalaking hinayat ko kit no sa nasiksika. Siksika laing. Wayan, anong utak na ginibindot ko. Saan kanton nga rin. Awan to di sa bali nga masurot no saan nga sika. Si kanto laing. At least, manong nimi, tinungpal na ti karina. Ipaneknek mo. Kunakin ko, wayan, maniprita, ipaneknek ko. Po. At damat na kinikon daw nga, Vilma! Apay, naparamid mo? Awan, kumustahin ka lang? Marigatan ka? Okay lang. Marigatan ka, ha? So, tulungan ka, ha? Masyaklatan. Ti makalawas, nga naramid mo ti amin. Sinulom, bali nagkasla nagsinukat ta, tilang nagdiferensyahan ta ka. No, awagan ka, no adebaon ko, adaplis na. Nabanig na kakon. Kayam nagbalbaliw. Ag tinulong tabaglang siya, darna. Tinulong ta, division of the labor. Kasi nag-asawa. Talaga? Mambalin pa yan. Kada tatalong bulan yun. Hag-celebrar ta karon internabi. Basta, anak pampanahon ha. Kawan. Awan nagsina ka ta. Gabata, amutan digiti bidot ta. Nasantan nga ramidin. Wen. Ano nga amin na pagkabagak kas asawa babae ka nagsamay sa ina. Naglagi pag amin di kita. Basta santang nagsina. And let us celebrate eternity. Kabarbarong ni ayat kadata. Manipod man idin manonemi awanen ti problema. Sumarekak ti pisina. Oy! Talaga, sa balit lang kami ta. Awan problema man? Awanin pare. Tapay ngamin. Husto kayo kini Papa. Halang atong pa ka. Talaga nga kahit ko papatayan nga, pata na bigla, isukat imo na nga timong pa kanya. Saan nakatinong pa, baka mo pa itinong pa kayong binagkal ko ma. Huwag nga ron. Di okay, ang problema. Saan ako nga under pare? Isot ang under ko. Why? So, all problema. Sa minsan. Dan ading di anak mi. Uy, nakala sigod. Kalpasan ti. Umuna nga rabi, after nga 3 months, nakala. Okay na siya, nung asta. Kaya tuwan, alawan. Congratulations, sabi ko ma. Tawad ti dumdum nga problema yun. Uri da papa, kini mama, manunay, mikil kastaon ni tiragsakda. Agsiputa talaga nga. Napindas mo lang ti ornos, tali na ay, ti binangon ko a pamilya. Naganay nga talo manunay, di kita anak mi kini Vilma. Ang nagtultulo sa tamat ng mga opisina, at daniyaya, at apay ang katulong mi, ngayon tumultulong kami latamay, nukas tangag bakasyon kami. Dahito nga ron, tiba kasaritak, manong naming as lady kalman lang na pasamag, dahil kiti alaing mo nga nang ibasa, kit sapi kumata, nakaibati akman iti adal, liwliwak ang pagsarmingan tibiyag, kada ginipadak nga nagdingag ka nagbuya. More power to your program. Ito yung nga nagyaman nga pagaya mo, Andy.